What's up mga kalego? For today's video, gagawa na naman tayo ng panibagong unboxing. Ito siya guys. Ninja rin siya. Kaso iba naman. Tara, simulan na natin. Ito siya guys. Gawa siya ng M. Di ko alam ano ibig sabihin ng M. Wala nakalagay. Ayan. Meron siyang code MG335/1. May 49 pieces. Yan, Ninja. 8-in-1 to, guys. Ayan, parang magiging ganito siya pag nabuo na siyang 8. Tingnan natin yung likod. Ayan. Ayan sila lahat, guys. Unbox natin yan isa-isa lahat, guys. Ayan, pagdodoktong-doktongin natin, guys. Tara, buksan na natin. Guys, ito yung step by step. Tara guys, simulan na natin. Ayun guys, nabuo natin. Tara, montage natin. Let's go! Ayun guys, salamat sa mga nanood. Huwag niyo po ulit kalimutan mag-like, share, and subscribe to my YouTube channel. Paklik na rin yung notification bell dyan sa baba para ma-update kayo sa mga susunod pa nating mga videos. Yun lang guys. Peace. I'm out. Bye-bye.